DJ Jordan. For all the times I felt cheated, I complain. You know how I love to complain. For all the wrong. Ayun. Loko-loko talaga. Ito po ang bigay ni ate para sa'yo. Mom Grace. Ang alay ko wala ka. Tapos, meron. Sandali, hindi ko makakala. Ang mga tropa. For all the times I want myself pity like a favorite show. Hali kayo mga girls. Ay, siya bigay na sa Mas meron din siyang binigay na gift. Eh, baka lang kuya ha. I truly believe God gave me you. Show me what's real. There's more to life. This is how I feel. And all that I want is right before me. Ito kuya para kaya. All that I'm before. Ayan. Hey, kuya. Why do May cake ka. Galing kay ate. Dito po. Dito ka kuya ha. Diyan ka lang. in your arms I'm so Meron pa ang good. every time I'm holding you. Yan. Ito. Meron tayong lever. Pag-bagin niya, May lever ka rin kuya para kay ate. Dyan lang yan ha. There's more life, just how I feel. Meron tayo.
love. Diyan kuya ha. Diyan ka lang. Tapos dito po kayo. Dito ka kuya ha. Pipicturean kita. Mga girl. Yan. Okay. 1, 2. Nakikinig ako. Okay. Tapak siya. 1, 2, 3, smile. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ito pa. Ayan. Kuya, bago may blow yung candle mo, mag-wish po muna sila. Happy birthday! God gave me you to show me what's real. That there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for. Kuya, Babasahin ko mo to? Hindi na. binigay na letter na ate. Ano, gusto pa ba na nabasahin or kayo po? Basahin mo na daw po. Ikaw kuya, walang Ikaw na problema. nabasa mo. Hawakan natin to kuya, para ano. Anong gusto kuya? Ang daan? Pwedeng basahin, pwede kayo. Ayan. Basahin ko na lang sa isip ko o Kayo Basahin. kuya. Basahin mo kuya para I naman. love, happy birthday and happy second anniversary sa atin. Love, huwag kang magagalit ha. Sorry kung ma-surprise kita ulit. I just want to make you happy kahit na wala ako dyan ngayon. Alam mo naman na gustong gusto kita, palaging masaya love. Ang bilis ng panahon, no? Pangilang birth. Birthday mo. Hindi ko malang babasahin. Okay kuya, opo. Okay. So, ano po ang ang masasabi nyo kay ate, kay Ma'am Grace? Unang-una sa lahat, salamat sa iyo love. Tsaka kay Ma'am K, Pops K. Tsaka kay Bayaw. At sa iyo, Gwen. Tita. Buddy. Thank you. Uran yung baga. Oh. Nayak din ako. I love you love. Salamat sa lahat. You to show me what's real. That there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth. Thank you. Miss na miss ka na ate ni kuya. Sobra. Kita mo naman po kay kuya, oh. Oh, di ba? Ayan. Sa iyo din. Thank you. Thank you. You're welcome, kuya. Ah, di ba? Alam na yan, din ako. Pwede gumamit ang lalaki. Yan ang love. Tingnan mo, oh. Ate, oh. Katiyak niyo, oh. Grabe. So, para maano ang iyak-iyak natin dyan. Ah! Happy birthday na happy anniversary, kuya. Thank you. In behalf of Edna's Flower Shop and Party Meets, thank you, Ate Grace. All the way from Spain. Oh, andito po kami kay Kuya. Inihatid po namin ang inyong nais na ibigay kay Kuya, kay Sir Brian. Ayan po ate, oh, sobrang na ano si Kuya, oh, talagang, ay, grabe.
minsan ako makikita ng ganito, umiiyak. Pero feel na feel ko yung love niya sa'yo at yung pangungulila niya. Siyempre, dahil malayo kayo sa isa't isa, kuya, di ba? O, yun. Pero, balang araw, magkakasama rin kayo. Then, ingat lagi! Bye! Thank you, kuya! Masaya? Surprise! Oh, yay! Party, party na garon! Happy birthday, Tito. I love you. Happy birthday, birthday, dear. Hello, Brian. Happy birthday. God bless you. Sapay kumata. Hanggang nagbalbalay. Kanahan ka nga pan nagpasyar di balay. Tano naragsak. Nagyay kakam ya nga duwa. Kin kastama nga tuloy mo kay kinasayaan mo kada kamay. Siya man. Hi, Brian. Happy birthday. God bless. Sa pala kumatang kagbalbalew. Happy birthday. More blessings to come. Tagsubsubalik kami tomat palubos ta apaw. Kung may bagaming anyam. Kini mamskain. Brian, sing-singput ka. Apo, kamayak ko magtawa mo. Hindi ba ka umay? So nga. Sing-singput ka lang. Ano daw? Hamo nga. Baybayan mo't ni Grisita. Kasi apo ka, tinibaga ko. Ang kayo gagapapa, kinigris. Apo, kanuhang kayo nga simisyon. Kasi, sugar na natin, pinatag kayo agasawa. Handak mo lipatan na po. Ano ka? Hi love! Happy birthday and happy second anniversary sa ating dalawa. Sorry love kung na-surprise kita ulit sa birthday mo. Yun lang kasi ang alam kong paraan para mapasaya kita kahit nasa malayo ako. Tsaka, thanks God, naka 2 years na tayo love. Ang wish ko lang sa'yo sa birthday mo na sana lagi kang healthy, sana gabayan ka ni Lord sa lahat ng mga ginagawa mo. At sana hindi ka magbago love. Sa relasyon naman natin, sana maging matatag pa ang relasyon natin. Sana ipagpatuloy natin kung ano mang yung magandang samahan natin dalawa. Thank you love sa lahat ng pagmamahal mo sa akin, sa lahat ng pag-iintindi mo, sa pasensya. Kahit na minsan inaway kita, iniintindi mo pa rin ako, andyan ka pa rin, hindi mo ako iniiwan. Minsan, may mga problema tayo pero nalalagpasan naman natin lahat love. Pakatatag lang tayo love ha. Laban lang. Sana andyan ako ngayon, na-celebrate yung birthday mo at saka yung anniversary natin pero ganito naman yung panahon love. May pandemic pa rin. Sana maging okay na yung panahon para makauwi na ako love kasi sobrang miss na kita. Gusto na kitang makasama. Love, lahat ng effort mo sa akin, sa pamilya ko, na-appreciate ko lahat yun. Kaya maraming salamat sa iyo lahat. Maraming salamat sa iyo, love. At saka, love, wala na akong ibang masasabi sa iyo kasi nasabi ko na lahat sa sulat ko. Mag-ingat ka na lang palagi dyan, love. Magkikita tayo pag uwi ko, love. Huwag mong pabayaan yung sarili mo. Mahal na mahal kita. Hindi magbabago yung pagmamahal ko sa'yo. Kahit anong mangyari. Bye, love. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrong
have a prayer, didn't have a clue. And out of the blue, God gave me you to show me what's real, that there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore my self-pity like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty, and now it overflows like a river through my soul. From every doubt I had, I'm finally free, and I truly believe that God gave me you to show me what's real, that there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes, and all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you, and in your arms I'm so brand new. Every time I'm holding you, oh, I must confess that I've been blessed. 'Cause God gave me you to show me what's real, that there's more to life than just how I feel. And all that